Ilang kabahayan at kalsada sa Negros Oriental binaha. Tubig sa ilog umapaw. Alamin ang buong detalye sa report ni Femery Dumabok ng GMA Regional TV Balitang Bisdak. Nakaranas ng malakas na buhos ng ulan ang Negros Oriental Martes ng madaling araw. Sa drone video na kuha ni Joshua Dave Acube, makikita ang malawakang pagbaha sa mga kalsada sa Barangay Banilad sa Dumaguete City. Kaya pahirapan ang pagdaan ng mga sasakyan sa National Highway dahil sa tubig baha na umabot na hanggang tuhod ang taas. May mga kabahayan din na nasa mababang lugar ang pinasok na ng tubig baha. Sa isa pang kuha na video, nakuhanan din ni Acube ang putik na pumasok na sa mga kabahayan. Wala namang naitala ang City Disaster Risk Reduction and Management Office na matinding pinsala sa mga infrastruktura, bunsod ng pagbaha na humupa na din matapos ang ilang oras. Binaha naman ang Barangay Banilad dahil sa pag-apaw ng tubig mula sa ilog. Ayon sa Pag-asa, ang malakas na pagbuhos ng ulan ay resulta ng localized thunderstorms. Samantala, sa kuhang video naman ni Jemima Hindang, pinasok ng tubig baha ang mga kabahayan sa Barangay Buntis sa bayan ng Bakong. Ako si Femery Dumabok para sa GMA Regional TV.